Damsel in distress kung maituturing ang isinapit ni Damsel. Noong nakaraang taon kasi, kasama niya ang mga kapwa menor de edad na humanap ng easy money. Nabibigay naman daw ng magulang niya ang mga pangunahing pangangailangan, ngunit naghanap pa siya ng pera pang gimmick nila. Siyempre po, as a age po kami na sabik po kami sa mga ganun na kalayawan na parang gimmick dito, gimmick doon. Yun po, yung mga bagay lang po na yun yung parang sa akin, nag-udyok na, ay, kailangan ko po ng ganito kasi wala pa akong pang-gimmick, ganyan, ganyan. Dahil sa kagustuhan niyang maka-extra para may panggala at barkada, hindi niya namalayan na halos malagay na siya sa kapahamakan dahil lang sa kagustuhan ng luho. Sa unang gabi na kasama niya ang kanyang mga barkada, muntik na silang maging biktima ng human trafficking. Buti na lang at na-rescue sila ng kinauukulan mula sa bugaw na nakatakdang magdala sa kanila sa kadiliman. Pansamantalang tumira si Damsel sa DSWD Haven for Girls sa bayan ng Magalang para matulungan. Ang DSWD Haven for Girls sa Pampanga ay isang pasilidad ng pangangalaga na nagbibigay ng rehabilitasyon at kalinga sa mga kabataang kababaihan na nailigtas laban sa karahasan. Dito, nabibigyan ng temporary protective custody ang mga benepisyaryo at nagsisilbing santuaryo nila para sa healing at recovery. Isa si Damsel sa mga kinupkop ng DSWD para handugan ang mga serbisyo ng gobyerno at iba pang mga livelihood development programs. Kaya naman minabuting inspeksyonin ni Vice Governor Lilia Nanay Pineda ang mga pasilidad sa Haven. Kinamusta rin niya ang mga batang babaeng patuloy na naghihilom ng sugat mula sa kanilang mapait na sinapit sa nakaraan. Nagsagawa rin ng libreng gupit, libreng konsultasyon at dental services ang Kapitolyo sa mga benepisyaryo. Sa pagbisita namin kay Damsel, nakatanggap din siya ng ayudang pinansyal dahil isa na siyang ganap na ALS passer. Hindi lamang naligtas ang damsel in distress, na bago pa ang buhay niya, nabigyan ng wastong edukasyon at napalapit sa Diyos. Nagpapasalamat po ako sa kanila sa mga ginagagawa nilang tulong. Hindi po sila nagsasawa na tumulong sa mga kapwa namin residente, saka po yung mga mas nangangailangan. Ayun po, sana po ibalik po sa kanila ni God ng siksik at liglig at umaapaw pa. Isa lamang si Damsel sa maraming kabataang kababaihan na nooy na api at ngayoy lumalaban sa buhay. Sa tulong ng gobyerno, unti-unti silang naghihilom at nabibigyan ng pag-asa. Maraming salamat po, Nanay Lilia Pineda. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.